partner. Maswerting na rescue kan mga personahes kan Philippine Coast Guard asin mga volunteer sa kadagatan na sakop kan Barangay Salvacion, Malilipot, Albay. Antulo sa mga parasira na nawawara kasuodma Disyembre 1, 2021 sa probinsya nin Catanduanes. Ang mga ini namidbida na si Darani Sales, Juanito Interno at si Joel Vergara. Sa paagi ni Coast Guard Albay Commander Ana Isod, nagtarabang-tabang sinda na ma-rescue ang mga ini sa tahaw kang maraot na kamugtakan kang panahon. Istorya ni Interno, pasado alas 2 nin pagkahapon kan mag-deliver ang mga ininin sira alaga dahil sa halangkaw asin makusog ang hukol sa dagat. Tumina mainisa sa indang sakayan o sakayan pandagat na nagkausanin pagkaraot kay ni asin sinda nagpataw-pataw sa taho kan kadagatan. Gutom, lipot asin takot ang namatian kan mga parasira alaga dakula ang pasasalamat kan mga ini sa mga nagtabang na ma-rescue sinda. Si Mr. Alan Tiokson man matapos ta makaresibe ng impormasyon gikan kay Salas, nag-inisyar na magbilog ng grupo katawang ang PCG para ma-rescue ang mga nasabing parasira. Binalo kan mga ini na hanapon ang tulo na parasira kasudma asin kasubanggi alaga dahil sa maraot na panahon, buminwal tasinda sa pag-rescue ngunya na pagkaaga. Sa ganyan, dinarana sa hospital ang mga parasira para matawanin nagkakanigong atensyon medikal. O, yang ingat-ingat kita ha sa mga naglalawod. Partner, buwis buhay ang mga pinagigibokan sa tuyang mga kababayan tangani na mapadagos ang pagkabuhay or magkaikunin pagkabuhay no para sa inyo mga pamilya. Maswerte partner ta na rescue, 'di ba? Kasi igwen yung mga insidente na nagralawod dahil sa maraot na kamugtakan ng panahon dahil na sila nahanap. Yeah, so no? dako lang pasasalamatan na nahanap ining tulong parasira. And sana magsilbi ining adult partner sa iba man na mga parasira digdi sa tuyang palibot na kung maraot partner ang panahon dahil na mo na magparsa na maglawod, diba? Yes. Ani na sabi nga ni, prevention is better than cure. Yes. Instead na magsugal kita kan sa tuya na buhay pasiring dyan sa lawod, Oo. stay at home na kita. Correct. No? And pasalamatan taman partner ang Philippine Coast Guard sa asin sa iba pa na nagtarabang na tulos na mahanap ining mga parasira. So mga volunteers na nagtabang para sa pag-rescue kaning mga kababayan ta nahali dyan sa Catanduanes. Tama ba? Yes. Mga taga-Catanduanes. Okay. Sige partner, maray na hapon sa imo. Maray na hapon partner, maray na hapon sa gubos sa mga parantabay. Welcome po sa panibagong edisyon ng programang Usapang Pamilya. Live po kita ngunya na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtakan sa indong komento sa question o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Adyan, taod sana, mananao naman kita ning 50 pesos na load para sa matibay na makakaukod ka sa tuyang papaukudon mo niya na pagkahabot. So magantabay sa natabi, ano? Sa mga textmates ta, pwede tabi mag-text over 0927-3980955. Pwede man sa 0938-891-5475. Yes. And hello po sa gabos na mga nakaantabay partner ang mga rayaon na sa indang harong. Sana po na sa marhay kamong kamugtakan. Okay, Ngunya partner. na pagkahapon, partner, an sa tuyang pag-uurulay-ulayan, may kinaaraman sa mga kaakian. Yes, No? iyo partner ta, haros urual daw, ang mga kabataan nakaka-experience partner ni mga iba-ibang problema agyat sa buhay, lalo na partner sa lado kang sa pag-eskwela, 'di ba? Maging sa trabaho o sa maski partner sa laog kang harong sa tuyang pamilya, nakaka-experience kita ning minsan kamunduan, 'di ba? Alagad sabi palan partner, daida palan dapat kita na mamundo dahilan sa igwa palan kita mga madudulukan na mga eksperto na makakatabang kung kita nakaka-experience ni kadifisilan sa buhay, lalo na pag-abot sa depresyon. So kaya man nanguya na pagkahapon sa tuya ng mga makakaibanan si Joseph De Leon at Vincula
LPT, National Youth Commission Office of the President, and siya man ang author author and proponent of Bantay Kabataan Kausap Program. Yes, and makakaiba niya man partner si Sir Anthony Fuensalida Sambahon, co-proponent and program promoter kang Bantay Kabataan Kausap Program. Magandang hapon po Sir Joseph and Sir Anthony. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jen and Kuya A sa DCGB Legazpi. Magandang hapon po, Ma'am Jenny and Kuya A sa ating mga parantabay po. And ako po nagpapasalamat ngunyan pa lang and dahil na tawan niyo po kami ng oras as in panahon sa indong programa po. Actually, permi po kami nagdadangogkan sa indong programa nung yayaon pa po kami dyan sa Bicol Region. Kasi Okay. napaka timing po na ang programa na ini na dapat igwa kita. Kasi pigpaparumdum ta po ang mga kaakian ta na kung ano ang importansya kang pig-apod na pamilya. Okay. Kaya na ngunyan, napapanahon na dapat ang satuyang pamilya po ay aware kung ano ang nangyayari, lalong-lalo na sa satuyang mga kaakian sa normal na panahon and maski aagi kita kang pandemya ngunyan ang panahon. Okay. Okay. We are going to talk about kabataan ngunyan, sir. Ano mga sir, maray na paghahapon sa Indo. Opo. Sir Anthony. Sir Anthony, good afternoon, Sir Anthony. Yan, magandang hapon po Sir Ace and Ma'am, and also sa ating mga tagapanood at tagapakinig ngayong hapon sa programang Pangpamilya. At syempre kami po ay natutuwa dahil sa pagbibigay po ninyo ng panahon at atensyon sa amin, sa aming advokasya upang mabigyan din kami ng boses at mapakinggan ng sambayan ng Pilipino, lalong-lalo sa ating mga kababayang Bicolano, upang malaman din nila kung paano nga ba at sino ba ang kanilang pwedeng malapitan, makapitan kung panahon ng depression ay talagang nakaka-apekto na sa ating mga kabataan. Yes, tama yan, sir. No? Kasi usually, mga nangyayari sa atin, pagka sabi nga, tinamaan ng depression, minsan hindi nila alam ang gagawin. Correct. Hindi nila alam kung saan sila pupunta, hinahayaan na lang, ay pupunta sa psychiatry, saan kahit saan pumupunta. No? Or minsan sa mga faith healers, hindi, wala naman tayong doon. Sabi nga, wala tayong, we are not against sa ganong klase ng paniniwala. But Yes, anyway, okay. so ngayon, pag-uusapan natin Tungkol sa ating mga kabataan. Sir, ano po itong Bantay Kabataan Kausap Program? Okay. Unahin natin Apo. Sir Joseph. Sige. Apo. Itong Bantay Kabataan Kausap program po ay nagsimula siya way back 2019 during ng pandemya Opo. ng COVID-19. April po siya. Habang nasa quarantine period, hindi na kalabas ang lahat, ay marami akong mga nababalitaan na mga nagpapakamatay and specifically mga kabataan, ages 15 to 30. So sabi ko, parang walang ginagawang massive na kampanya ang mga NGOs o kaya ang government natin kasi every time mga sir and ma'am na may nababalitaan ako na nagpapakamatay, it affect me. Kasi sabi ko, sayang yung buhay ng mga kabataan na hindi na bibigyan ng pagkakataon na makapagbago sila ng buhay. So, dinrap ko ito na konsepto ko na Bantay Kabataan Kausap program and naghintay ako ng 1 year bago siya na-conceptualize kasi marami akong kinonsulta, yung mga ginawa kong iba't ibang mga pagkakonsulta sa mga iba't ibang tao. And dati mag-isa lang ako. And sabi ko sa sarili ko, hindi ko ito maitatawid ng ako lang mag-isa. So after nito, na nakilala ko si partner Anthony, mamaya ikukwento niya rin kasi he is a living survivor ng ating advocacy program na Bantay Kabataan Kausap na napagaling din natin at natulungan natin. And ikatlo, nakilala namin si Coach Jose Angelo Colala. He is a psychometrician and a licensed mental health expert. Kaya nagkaroon kami ng partnership na tatlo. Nagkaroon ng buhay yung Bantay Kabataan Kausap program. Last June 2021 ay na-launch namin yung tinatawag na Kausap Hotlines wherein pwedeng tawagan ng mga kabataan natin na nakakaranas ng depression. It's a 24/7 na bukas na hotlines. Even kahit tulog po kami, i-ring nyo lang siya
sasagot po kami ng mga volunteers para po masagip namin yung buhay po ninyo. Etong Bantay Kabataan po is meron po siyang acronym na 4. Yung kamustahin, umakay, samahan, and pagbutihin. May pagdadaanan na 4 na proseso yung mga kabataan na nakakaranas ng depression. Una yung kamustahin, nasagawa na po natin yon, yung tinatawag natin na kausap hotlines wherein pwede nilang tawagan. Yung ikalawang proseso, yung umakay, dito na papasok yung tinatawag natin na counseling through the help of the mental health professional. Meron na din po tayo niyan dahil meron na tayong mental health professional counselor, Coach Jose Angelo Pulalap. Etong process 3 po, ito ang wala sa mga ibang mga advocacy program. Kasi mostly ang ginagawa lang natin is more on counseling lang tayo. Pero yung problema ng bata, hindi natin na-address. Ano ba yung root cause ng problema ng bata? So ang process 3, yung tinatawag natin na samahan. Ibig sabihin, sa process 3 po na ito, healing the kabataan through the help of the community. Halimbawa, kung ang problema ng kabataan ay nawala ng hanap buhay yung kanilang mga magulang because of the pandemic, hahanapan natin ng solusyon kung paano yun mareresolba. Let's say, papasok po dyan ang DSWD, ang TESDA, ang iba't ibang sangay ng gobyerno para matulungan yung mga kabataan natin na mabigyan ng trabaho yung kanilang mga magulang. And any other agencies, non-government organization. Actually, kasama din po natin dyan ang ilan sa mga religious organization or mga simbahan na gustong tumulong para po matulungan natin yung bata. And yung last po, yung tinatawag natin na pagbutihin ay final assessment po siya kung yung bata ba ay napagtagumpayan niya yung proseso o hindi. At iikot po yun. Pag napagtagumpayan, ibig sabihin ay recovered na siya, magiging kabataan volunteer na siya, at kapag hindi naman ay hindi siya alis doon sa proseso hanggang sa makarecover yung bata. So ito lang yung nakikita kong paraan kung paano ma-address natin yung tumataas na bilang ng suicidal cases. Talagang tinatawid nyo, sir, no? Tumatawid talaga. Hindi lang basta malampasan yung depression, but binibigyan nyo ng panibagong buhay yung bata. Yes, oo. Magayon iyan, partner. And ano ba ang kadalasan na age group na lumalapit sa inyo, Sir Anthony, sa Bantay Kabataan Program? Ayan, Ma'am Jenny, salamat po sa tanong. Actually, Ma'am, ang kabataan kasi natin, marami po ang pumupunta sa aming dito sa hotline is mga kabataan na ages 15 to 30. Talagang yung kabataan natin na ika nga nasa marurupok na oras, di ba? Lalong-lalo na meron po tayo dyan mga kabataan na hindi na nga minsan na lumalapit sa atin. Kami na po mismo ang personal na lumalapit sa kanila. Ako po 24/7 nakatutok po sa Messenger, sa TikTok, sa kung ano man po nga social media outlets na available po meron sa atin. Upang yung mga kabataan po na halimbawa, noon may nakita ako na nag-a-attempt paglaslas, nag-post siya, ako na po mismo ang personal na nag-reach out po doon sa kabataan natin. He is from dito din sa Albay. Meron din po tayo na nanay na yung kanyang misterye sumasa kabilang bahay. Yan po ang medyo masaklat. Kasi minsan po kahit mga married couples na po ay nagkakaproblema, na depress din po, natutulungan po natin. Meron din po tayong kabataan na rape victim, biktima din po ng early pregnancy na gusto na din pong mag-commit ng suicide dahil hindi niya alam kung saan pupunta. Bombarded na din yung kanyang kaisipan dahil sa pangungutya din ng kapitbahay at syempre yung kanyang pamilya. So mostly po mga kabataan, pero open po kami sa lahat ng edad na nakakaranas po ng depression. Dahil ang Bantay Kabataan ay wala po kaming sinisino, ano man po ang inyong profesyon, ano man ang inyong edad, ano man po ang inyong political beliefs, at kung ano man po ang inyong katayuan sa buhay at kasarian, lahat po ay tinatanggap po namin basta kami po ay makatulong at makapagsagip po ng buhay. Okay. So, halimbawa, sir, ano po yung saan po sila pupunta? Halimbawa, ako nakakaranas ako ng depression or whatever na hindi ko maintindihan sa sarili ko. Paano po ako saan ko po kayo hahanapin, sir? Sa mga nagtatanong po kung saan po kami mahahanap, I am available po 24/7 sa aking Facebook account. Kausap Anthony, kaya partner Joseph po, Kausap Joseph, Bantay Kabataan Kausap Program.
May Facebook page po kami, Bantay Kabataan Kausap Program po, hanapin lamang po. And syempre, sa mga nagtatanong po, meron po tayong kausap hotline sa Globe po, 0926-931-6066, sa Smart 0970-351-0525, o kaya po sa aming Facebook page, Bantay Kabataan Kausap, o sa amin pong Facebook account. Huwag po kayong mahihiyang magtanong. At syempre, sinisure po namin, we make sure na yung confidentiality po ng ating mga kabataan, ng sino man pong lumalapit sa amin, ay 100% po secured po yan. Wala pong lalabas dyan. At wala pong makakaalam na kayo may pinagdadaanan. Okay. Sir, para sa mga individual, ano po, in case na may nakikita na, halimbawa sa mga individual sa loob ng bahay, sa nanay, sa kapatid, sa tatay, may nakikita na parang may mga hindi sila maintindihan sa kanilang mga kasama sa bahay, sa pamilya, member of family. Paano po? May tamang approach po ba para sa mga tao na nakakaranas ng depression? Or kasi minsan baka iba yung approach natin, mas lalong lumalala. Diba? Ano may tamang approach po ba para sa mga kasama natin na may pinagdadaanan sa buhay? Ang pinaka ano diyan, sir, is dapat yung family is aware kung ano yung nangyayari, ano ba yung day-to-day na activity ng bata. Kapag napansin nila na ay ito nagbago, yung bata dati naglalaro, na lumalabas, pero ngayon nasa loob na lang ng kwarto, nagmumukmok, it's a red flag na para sa kanilang mga anak. And yung nanay, dapat be open tayo, or kaya yung tatay, wag natin sasabihin ay hindi ko to is pagsasabi, o hindi ko to itatawag sa ganitong hotlines kasi baka sabihin nila na babaliw yung anak ko na gaganito. Let's be open kasi ito po yung mga simptomas na ng pagpapakamatay ng bata na minsan winawalang bahala lang natin ng mga magulang, doon na tayo nagsisisi sa huli pag nakita na lang natin na na-commit na nung bata yung pag-suicide o pagpapakamatay. So dapat ang magulang, kasi sila yung laging nakakasama nitong mga kabataan na ito, dapat sila yung aware sa everyday living. And kami nga, marami kami natatanggap ng mga tawag na isa sa mga nagiging suliranin nila is yung communication, time management ng mga magulang sa kanilang mga anak, kaya nagkakaroon ng depression yung bata. So, maganda yung programa nyo po na ito kasi napapaabot natin, kasi yung konsepto natin is pang pamilya. Siguro, let's evaluate yung mga pamilya natin, yung mga anak natin, kung ano ba yung kulang sa hindi natin naibibigay, o ano yung sobra na naibibigay natin at nagkukulang yung mga bata. Kasi 'di ba minsan abroad yung nanay, abroad yung tatay, mapera, pero longing pa rin yung bata. Kulang pa rin sila sa tinatawag natin na atensyon, kulang sila sa tinatawag natin na communication, kaya nagkakaroon po ng depression, anxiety yung mga anak nila. So, ito pong advocacy namin, ikatay up namin dito ang family. Sabi nga namin, hindi lang ito gagalaw because of the bata. Kasama sa recovery namin na target ang pamilya. Kasi ito yung basic foundation ng ating community. So, by means of kabataan, by means of all over the Philippines, at least mabago natin yung konsepto ng pamilya. Malaking tulong na po yan sa bansa natin. Na maibago natin yung pananaw nila. Na kapag nagbago yung mood ng bata, hindi sila iimik kasi okay lang yan, normal lang yan. Kasi di ba maraming mga bata na pinapagalitan pa ng mga magulang. Umayos ka nga, hindi ka baliw, wala tayong lahi. Baliw, pero ganito, ganyan ka. So, be open. Ang mental health ngayon, ma'am, is hindi na nakakahiya. It's a very normal na dapat malaman ng mga magulang. Okay, pero ano po ba, sir, ang tamang paraan o right approach doon sa mga kabataan na nakakaranas ng depression? Una-una po is ang magulang ang dapat mag-inform. Okay. Or kung yung bata nahihiya, we can have our own approach na tinatawag. Meron tayong cellphones, meron tayong Facebook. Kayo na mismo yung tumawag. Kasi let's say kung ang magulang mo ay walang support sa'yo, save your life for your own. Di ba sa atin nga, sa tinatawag natin na survival, hihintayin mo pa sino ang magsisave sa'yo? Yung sarili mo. Di ba? Huwag ka na umasa. Kasi kung yung magulang mo negative, kung gusto mo makarecover sa depression, huwag kang magpapa-apekto sa magulang mo. Ikaw na mismo. Save your life. So tayo mismo, ang magsisave. tayo mismo, sir, may Opo, magagawa tayo. Kasi minsan tayo, sa may mga edad na, alam na rin kung paano
bigla kang nagbago, biglang nagbago yung gusto mong gawin sa buhay, bigla kang nawalan ng gana, sudden change of mood. Opo. Diba? Opo. Sige. Okay. Sige, wala na po kaming katanungan, sir. Sir Anthony and Sir Joseph, unless meron po kayong mensahe sa lahat ng mga kabataan na nakikinig ngayon, lalo na po ang mga kabataan na nakakaranas ng depression. Go ahead. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa DCGV sa programa po ninyong Usapang Pangpamilya sa pagbibigay sa amin ng oportunidad. Ito po'y panawagan ng aming advokasya na magtulungan po tayo na isagip natin ang buhay. Bawat isa po na namamatay because of suicide ay napakahalaga sa pamilya natin. Huwag na po natin sanang hintayin na ang pandemya ay itong tinatawag natin na mental health or depression ay maging pandemic into a pandemic. Ibig sabihin, dalawang pandemya ang pagdadaanan ng mga Pilipino, ang depression at ang COVID-19. So, sana by means of our advocacy, matulungan nyo kami. Nakaabot na po kami as far as Palawan, as far as Sultan Kudarat. Meron na po kami doon mga kabataang Pilipino na volunteer na handang makinig at maging tulay para po makausap kami. Sana makipag-usap din po kayo. Huwag niyong sarilinin ang problema. I-open niyo po yan. Labanan, sabay-sabay natin na labanan ng depression para po ako kasi dahil sabi sa statistics 17 million daw ng mga Pilipino ang nakakaranas ng depression. So sana by this advocacy mabawasan naman man lang natin na sana yung 17 million na yan ay maging 1,000 na lang, hundreds na lang yan, or kahit maging zero na siya pagdating ng panahon. Andito po ang Bantay Kabataan Kausap program, bukas 24/7 para magserbisyo po sa inyo. Okay. Salamat. How about you, Sir Anthony? Sir Anthony, magandang hapon pa rin. Ayan mga kaibigan and sir, ma'am, maraming salamat po sa pagbibigay oras sa amin, sa aming advokasya. And syempre sa mga gusto po, sa mga gusto mag-member po sa aming advocacy, welcome na welcome po kayo lahat ng kabataan at kahit mga young professionals or married couples po na nais din maging avenue at maging channel itong aming advokasya. Mangyari lamang pong kayo po mag-message sa akin, Kausap Anthony. And sa mga lahat po ng nakakaranas ng depression, huwag po kayong mahihiya na magsabing kayo ay nakakaranas ng depression. Always think na ang mental health ay ka-level lang po yan ng physical health. Hindi po yan dapat binabaliwala. Dapat po yan pinag-uusapan, dapat nagiging open tayo at dapat nabibigyan din po ng lunas. Siyempre sa mga kabataan po na nais pa din pong tumulong sa ating advokasya, nakarating na po tayo. Ang pinakamalayo po nating narating is Marawi City sa Mindanao po. Huwag po kayong mahihiyang magtanong kung pwede po kayo mag-member. And also, please support our advocacy. Ito po ang kabataan na dapat nating kinakausap. Sana po wala ng kabataan na mababalitaan tayo na near future na nagpakamatay dahil sa depresyon, dahil walang napuntahan. Siyempre mga kaibigan, maraming salamat. Okay. Opo, Sir Anthony, Sir Joseph, we're looking forward to have you some other time dito po sa programang Usapang Pamilya. Pero may nag-request digdi partner kung pwede daw ulitin yung smart, yung cellphone number niyo, sir. Go ahead po. Okay. Paulit po, Sir Ulitin ko lang po Anthony. yung kausap hotlines po natin. Sa Globe, 0926-931-6066. Sa Smart po, 0970-351-0525. At syempre sa ating Messenger and Facebook page, Bantay Kabataan Kausap Program. Kausap Anthony, Kausap Joseph, Bantay Kabataan Kausap. Yun. Maraming salamat po. Thank you so much. Maraming salamat din, Sir Joseph and Sir Sir Anthony. Anthony, thank you so much. Mabalos. Yan ang mga tugang si Sir Anthony Fuensalida Sambahon Okay. and Sir Joseph De Leon Advincula, no? LPT National Youth Commission Office of the President, an author po kan proponent of Bantay Kabataan Kausap program, as well si Sir Anthony ang co-author man or co-proponent and program promoter of Bantay Kabataan Kausap program. Yes, magayon ini talaga partner na advocacy na ipinagbubusol kay ining grupo dahilan sa talagang makakatabang sa mga kaagian na nakaka-experience ng depression, lalo na ngunya na nasa tao kita kang pandemya. Okay, baka kita sige sa naman kitang mga magurang sige sa nakita kitrabaho. Oo. Data naman ni siya hansu ugali na kan sa tuyang aki. Nag-iiba na pala, partner. Sudden change of Yes. mood. Maka may pinagdadaanan
na sa tuya ng mga aki napapasipara ta sana. Tama. Tawan ta po ning oras, Atensyon. atensyon, asin panahon. Mabalik Okay. kita partner, Sige. oras alas 2:37. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Inahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Langhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakuna duman, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas.
Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true, choose GSM Blue. Drink responsibly. Tay, kain na po tayo. Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, natutulungan pa niya si nanay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lamang to everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinical
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilanang nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Mala New Zealand ang Colasboa Hills sa Coyapó, Nueva Ecija. Ini ang bagong pasyara na pigdarayan ng unyan ka mga turista asin mountain bikers sa ibong kang pandemya. Para sa mga adventurous tourist, ang mountain bike trail features a 3-kilometer competition course. Sinabi kan sarong mountain biker na si Hill Lazaro na siya 73 anyos na asin kinakaipuhan ng ehersisyo. Mantang napili niya ang Colasboa Hills dahil maaliwalas, presko ang paros asin magayon ang trail. Mga fully vaccinated guests sana ang pigtugutan maglaog sa nasabing pasyaran, mantang dapat may presentar ang IDs as in vaccination card dahil nasa lugar man ang local government inspectors para masiguro na naipapasunod ng marahay ang minimum health protocols kontra sa COVID-19. Nueva Ecija sa dayan, partner. Yes, oo, pero ang view partner mala New Zealand. Di ba ka sa tuya, di sa Ligaspi, nakulon ba ng mga bikers, Kuya Jun, dyan sa may pamitisan kan Mount Mayon? Every Saturday or Sunday, nakulon talagang nagbibiresikleta. Saruyan sa mga ginigibong yan kan sa tuya ng mga kababayan. Oo. Tangani na magkusog ang sa indang lawas, tapos mabawasan pa ang polusyon. Correct. Na bubuga. Unlike kung magamit kita ng bihikulo, nagtatao kita ng dagdag na carbon monoxide. Tama ba? Carbon monoxide, ano? So kadakol na ngunyan partner yung mga nadidiscovering mga pasyaran, lugar na pwedeng dumanon kang kada individual. Langaning sa tao kang pandemic, matawan taning kahit papano solusyon ang sa to yung pinag-aagihan sa buhay. Lalo na kung kita partner, medyo namumundo or nakaka-experience ng depression. Yun. Mag-relax. Kadakula ng bagayan para sa mental health. Correct. Okay. Sige. So yan po ang Ano ang Bago. Duman naman kita sa Ano ang Tanong ni Nong. Tanong ni Nong. 50 pesos, Kuya John, na naman na load. But anyway, nagapot si Shandy Canligao City. So load. So nanggana siya kahapon. Yes. Yes. Hindi po, nanggana ka po, tabi. Shandy, hindi po nakalaog sa emo sa load, tabi. Hilingon tatad-taod, partner. I-follow up tatad-taod. Yes. But anyway, si Shandy ang winner ta. Ngunya na pagkahapon, 50 pesos man giraray, partner, na load, ang sa tong ipapanao. Digdi na naman ini sa kuyang wala.
Nasa wala na naman. Nasa wala ko na naman ini. Ano da ining bagay na ini na yaon sa sakuyang wala? Okay. Ano ang clue? Baka mangga naman ako eh. Pwede ining pigsusulog. O pigsusulog ining sarong tawo. Okay. Pighihilingan kan mga bagay na importante. Okay. O kung sarong bagay na importante sa buhay, digdi pig-aaram. Ayun. Kung makaon ka na, dyan mo yan maaaraman. Kung napapanahon mo na, magkakan. Oo. Okay. Kung mauli ka na, naghihiling ka dyan. Yes. Kung malaog ka na sa trabaho, mahiling ka din dyan. naghiling ka dyan. Kaya kung namimiss mo na si Mrs. o si Mr., mahiling ka Mahiling ka dyan. Siyempre, mauli ka na. Oo eh. Apod man kinari kita, partner? Iyo, partner. Apod. Oo. Mag-apod tabi sa 0927-3980-955. Pwede man sa 0938-8921-5475. Ano dahil bagay na aning nasa sakuyang wala? Sige nasa daw. wala. Pag makaon ka na, mahiling ka dyan. Correct. Pag mamata ka, o Mahiling ka pagkamata na mo, mahiling ka dyan. Pag uli mo, pag mahuli ka na sarong, mailing ka dyan. Yes, oo. Pero may nag-text na pero kaipuhan mi po apod. Diba? Ayan, sige, may Okay. caller kita. Sige daw. Okay. Oo, sige daw. Hello po, ma'am. Ayun. Di pa. Sisay po ini. Marisa Vargas, taga Baras. Baras. Baras? Anong sa ay na Baras po, ma'am? Sa Katanduanes. Katanduanes. Baras, Katanduanes. Sisay po, again? Marisa. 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 Marisa, paano mo manasabi na relo? Naisihan ko tabi. Naisihan mo. Nakuha mo tulo sa clue. Sige, nakailing ka ko yan sa Facebook or sa radyo? Sa radyo lang. Sa radyo. Okay, Okay. sige. Ang simbag ni Miss Marisa ay... Relo. Relo is... Tama. Tama! Relo! Congratulations, Miss Marisa! Opo, may agum ka na po, Madam Marisa. Ayun. Pinasok ni Marisa. Nag-search. Binabantulos kita. Abo na. Basta nga ako, gana na. Okay. Congratulations sa Congratulations. Miss Marisa. Okay, sige, kamusta ang tamo na partners? Ito yung mga parantabay. Si Lara Taburno Hiran, good afternoon. Si Ruby Lee, Marina hapon po, Merry Christmas. Sa inyong duwa, Ate Jan and Kuya, happy birthday po kay Sir Mardela watching from Lower Binugsakan. Si Madam Malu Atento dating klaro nakatutok man. April Belenso Vergara, good PM. Si Shireel Oriencio, nakaantabay man girari sa tuya ang Bantay Kabataan Kausap program. Salamat po. Salamaton po. Sabi ni Kausap Anthony, salamat po DCGB for giving us the chance to be heated and letting us be featured. Sama-sama tayong labanan ang depresyon. Yes po, okay. Venancio Doroya, thank you for watching. Sige. And happy birthday, partner. Natagro ko may birthday. Sa gupos na nagseselebrar kan sa indang kumpleanyo ngunyo na aldaw, especialmente partner, iniaran niyo na sa tuyong puso, yaw sa napirmi, Pati si ang Papa aram din do, Mar. pagkaran eh. Yes, Manager Mar de la Cruz. Happy birthday, Papa Mar! Happy birthday! Happy birthday man kay Grace Hubilla Santillan, kay Jonalyn Cristo, kay JM Selfedes, and to Sherin Arconada. Happy Okay. birthday! Happy birthday and happy birthday man kay Madam Jerty Duran Batocabe. Birthday niya man ngunyang partner. Yes. Sa mga nag-birthday, sa mga nagse-celebrate tabi, kan sa mga kumpleanyos, kunya na pagkahapon, happy birthday! Yes. Sige lang, mag-birthday lang kayo. Wala pong pumipigil sa inyo. Okay. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Tama ka dyan, partner. And sabi ni Malu Atento dating klaro, nainutan ako mag-upod ni Mama Marisa. Kasi pairinutan talaga, diba? Si Venancio Doroya Bon Tagas and MJ Ragais, good afternoon. Bitaminang Pampamilya. We cannot always build the future for our youth, but we can build our youth for the future. Hali yan kay Franklin
Roosevelt. Okay. Sige. O, partner, maduman na kita. Sige. Maki-birthday kita kay Papa Mar. Yes, mag-birthday kita kay Papa Mar. Sa partner, wala muna ako. And sa Saturday, we'll see you on Monday. Wala ka man dyan. Uy! Ano itong uy? Wala ka man yan. Babayaan mo naman ako. Salamat po yan na pampresentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya na daw ni Nuevas na kay Bata sa Lado Technical, si Kuya June Napoles. Si Ringman sa IT, si Richard Azores Astor. Yan po, si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Balyaran Mabalas sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Jokep Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. Jokep Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. It's the day, it's baby morning. Best Cafe is the name. Best Cafe. Best Cafe. Ang pinamasustansya. Best Cafe. Hindi ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe. Ang pinasaumaga. Best Cafe. Ang pinamasustansya. Best Cafe. Hindi ko na kasama. Best Cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago as in mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang sarap. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Panahon na naman yung Kapaskuhan. Panahon na naman
nin mga kaugmahan, asin pagtiripon nin mga pamilya, asin mag-aramigo. Alagad mo niyan sa tahaw nin pandemya, ang pagselebrar nin Kapaskuhan, igwa ni mas nararong na mensahe. Iyo ang pagpagirumdum, kan sa tuyong pagmakulog, sa satong kapwa, urog na sa mga natitios, siring man ang pagdadanay ng pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na Jesus sa satong kapwa, bako sa nangunya na Pasko, kundi sa gabus na aldaw ka sa atong pagkabuhay. Kay iba, kang sa kumbilog na pamilya, asin lokal na gobyerno ka Santo Domingo, ini po ang sa indong amigo, asin servidor, Mayor June Aguas, binapaabot ni Maugmang Pasko, asin ligtas na bagong taon sa indong gabus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. DCGB, 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 3. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa mga local government units na ang pagdesisyon kung gigibuhon ka mga ini ang daily walk-in vaccination maski tapos na ang bayanihan, bakunahan National COVID-19 Vaccination Days. Sinabi ni Cabinet Secretary as in Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na ang mga LGU ang nasa ground kung kaya may mga adjustment man na kaipuhan gibuhon dahil ang tasinda ang mas nakakaisi kung ano ang mga dapat na gibuhon. Sayang sinabi na halangkaw man ang vaccine supply sa nasyon kung kaya kakayanan man talaga na mas bukasan pa kan mga LGU an sa indang mga programa para sa pagbabakuna. Yan ang pangalas 3 na bareta hari sa News Base. Ini po si Jenny Matthew Balyeran, Marina Hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. GSM Blue, choose what's